ang Pinoy ay mapamahiin at maraming kwentong mga kababalaghan. Naghanap ako sa internet ng mga kwento na di maipaliwanag. Tara na at simulan na natin ang kwento. Ang bahay namin noon ay makukonsiderang haunted house dahil maraming mga kababalaghan na nangyayari dito. As in, literal na haunted house. Meron yung mga nanggagaya ng itsura o tinatawag na doppelgangers. Meron din kaming mga naririnig na boses na halos kapareho ng boses namin. Mga anino, white lady, you name it, malamang andun sa bahay na yon. Ang bahay namin iyon ay building type, 4 na palapag na may roof deck. Ang roof deck ay kwarto ng kapatid ko. Isang araw, umakyat ang kapatid ko sa kwarto niya. Magpapahangin muna bago matulog nang bigla siyang may naaninagan na babae. Mahaba ang buhok at nakita niya itong nakalutang at papunta sa kanya. Sa sobrang takot niya ay tumakbo siya pababa. Simula noon, di na siya natulog sa kwartong yon. Pati ako di pinaligtas. Isang gabi umakyat ako. Siyempre, ang story ang nagpakita sa kapatid ko ay matagal na at unti-unti na tong nawawala. So, di ko alintana at umakyat ako sa roof deck. Nagpahinga ako nang may bigla akong naamoy na bulaklak. Nakapagtataka noon kasi mataas ang building at walang bulaklak. Habang tumatagal, palakas ng palakas ang amoy na animoy, parang papalapit ng papalapit. Natakot ako. Gusto kong tumakbo pero hindi ako makagalaw. Nilakasan ko ang loob ko at sinabing, pasensya na kung naabala kita, aalis na lang ako. At makaranang lang segundo, unti-unting nawala ang amoy at doon ako nagkakaripas ng takbo. Meron pang isa. One time, nasa living room ako kausap ang aking boyfriend sa telepono. Biglang may malakas na bumagsak galing sa upper floor. Sa taas ng living room, may mini garden kami bago ang kwarto ng mga magulang ko. Dahil kausap ko si boyfriend sa phone, tinawagan ko na lang si mama kung anong nangyari, bakit may bumagsak. Kahit yung boyfriend ko, nagkulat dahil sa lakas ng tunog. Pinacheck ni mami kay daddy kung anong nangyari pero wala naman daw nalaglag o nagulo sa lugar. Nung narinig ko yun, parang naging aware ko sa aking kapaligiran at may nakita akong parang anino sa aking gilid. Paglingon ko, wala naman. Nalaman ko din sa mga nagtatrabaho sa amin na meron daw silang nakitang isang lalaki na naka-short at striped shirt. Akala nila bisita lang namin, pero wala kaming ganong bisita. At meron din ang mga friends ko nung minsan dumalaw sila sa bahay. May nakita daw silang bata. Akala nila yung little sister ko lang pero yung little sister ko that time ay nasa school. Marami pang mga kababalaghan ang nangyari katulad na lang na may kumakatok sa pinto ng kwarto ko. Tapos pag binuksan ko wala naman tao. Meron ding tumatawag sa pangalan ko tapos pag hinanap ko wala naman. TV and radio will sometimes change the channel automatically. Hindi naman ito araw-araw. These experiences were compilated over the years na nakatira kami doon. We've lived there for 13 years. Now, it was rented to a computer college by the new owner. At ang huli kong balita, akala ng mga students doon, dati daw funeral home yon, kaya madami daw nagpaparamdam. End of story. Well, it is possible na dating funeral homes nga yon. Pwede rin at some point naging libingan o doon tinatapon ng mga patay. If not, merong negative energy sa bahay na yon na nag-a-attract sa mga espiritu. Kayo, ano sa tingin nyo? Bakit madaming multo sa bahay na yon? Salamat sa panonood at hanggang sa muli.